welcome to my YouTube channel. Again, it's me, Deb, at kasama ko ngayon ang partner in life ko na si Sebi. Sebi pa kilala. Hi, Sebi po, partner niya po. For 2 years and 7 months. siya po yung guest ko ngayon dito sa mag-ano po kami dito sa mag-unboxing kami ng pinakabagong or latest product ni Huawei, ang Nova3i. Nova3i. Pakita natin yung ano. Ay, Pakita natin. kasama siya. So, bagong-bago. Pero, totally nabuksan na siya ng ate kanina dahil dinemo siya sa amin. At may libre siyang speaker. Kasi, actually, pre-order to. In-order pa to ng bebe ko noong 25? Yeah. 25. Actually, July monthly 25. gift niya yun sa akin. Char. Monthly gift niya sa akin. Pero, kaya niya ako binila nito kasi ito talaga yung paka niya, yung libreng speaker. Sige, sa speaker muna tayo. Bubuksan natin yung speaker bago yung tingnan natin bakit nagustuhan siya ng bebe ko. Tapos, test natin ito mamaya. Ganda yung tunog. Okay. So, ito po yung laman niya. Ito. Para siyang tinapay. Comes with strap and Buksan natin. USB. Pakita natin. Labas Wait lang. yung strap. there, leather pa. Leather strap. Mukha ka Tapos siyang bag. Ano to? Ay, yung USB. Para sa charger. Oh, ganda. Ganda, no? Ito yung habol niya, hindi yung cellphone. So, set aside na natin muna si free. So, nakita nyo na, ang ganda, di ba? Ito po yung free niya. Kapag nag-purchase kayo before nung launching, ang launching niya po is Ngayon, July 20. July 27 8. at 28. Yun yung launch ng phone. Actually, Kakukuha isa lang new namin. model ng Huawei, ang Nova3i. So, ito na. Mag-unboxing na tayo. Yan. Kahit nabuksan na po ni ate nung nag-demo sa amin kanina. So, tanan! So, ang laman niya po ay iPhone. Hindi, joke lang. Ang laman niya po ay ito, makikita natin. Ang pinili po namin ay black. Si Nova3i, it comes with 3 colors to choose. 3. It's iris purple, pearl white, and black. Si iris purple, yun yung color blue, pero pagka ginanon-ganon, Parang rainbow. yung violet siya. Parang rainbow yung ulo. Ito, ang ganda niya. Gloss, yung So, finish niya. Ano muna natin yung Look, labas niya. Yan, kita kami There. Diba? Glossy siya yung likod. Ito yung You know, kita kami. fingerprint. Okay, kita kami, diba? Nag-film kami. Ayun. Tapos, camera, dual camera. Tapos, sa harap, sobrang plain. Ganda. Ang sukat niya ay, ano sukat 6.3 niya? inches. 6.3 inches daw sabi ng bebe ko. Tapos, silipin pa pala natin ibang laman niya. Siyempre, charger. Di naman tayo bebenta ng walang charger. Charger. Tapos, may kasama pala siyang, ang nakakatawa, may kasamang SIM card. Globe, LTE. Kailangan ko ba sabihin yung brand? Ay, yung network. Hindi naman okay lang naman siguro. Hindi naman tayo sponsor. Yung mga harap. Meron siyang free jelly case and tempered glass. Yung tempered glass po, pinakabit na namin kanina dun sa Huawei store. Sa SM Rosario po kami bumili. Dito sa Cavite. Tapos, ay, dito pala ako titingin. Okay lang yun. And then, free earphone. And, Lahat naman. no, not naman. Galit siya. Okay, ngayon, itatalk natin yung special features ni Nova3i. Bebe, anong special features ni Nova3i nang wala kay Nova2i? Anyway,
So gusto kong magtanong, ang gamit po namin camera ngayon ay ang gamit naming pang video ngayon, tama ba ako? Yeah. Ay ang phone ng bebe ko, which is Nova3i. Huawei din po siya. Hindi po kami fan ng Huawei ha, nagkataon lang. Tapos ito, since bago siyang model ni Huawei, ayan, binilan ako ng bebe ko sa gift niya. Shala. Char. Ang special feature nito, ano ba, bebe? Ano? Anong pinagkaiba niya kay Nova3i? Wala kayo. Sa camera. Oh, AI camera na siya unlike sa Nova3i. Oh, AI camera. Artificial intelligence. Yeah, nag-auto-enhance na siya. Wow. Yeah. Tinaray namin siya kanina actually. Ang ganda ng ano niya, ng mga effects niya. Pwede ba tanggalin yung ano yung AI effects? AI effects? Ay, bukas na pala siya. Yeah. Oh, ganda. Kita. Ganda, di ba? Widescreen. White screen. Ano yun? Yun. Yan na, nakita na. Diba? Oh, pak! Ayun. Ayan. Kailangan Side side view. Ano, shy type siya. Medyo maliwanag siya. Ay, alam mo nang bakit? Kasi mataas yung brightness niya. Oh. There, ayan o. Kita nyo na. Oh. Oh, ganda, di ba? Yan. Tapos, so sa ROM niya, bebe, ano nga yung ROM nito? Compare kay Nova3i? Si Nova3i is 64 gig yung ROM niya, while si Nova3i is 128. Laki, di ba? Okay. Tapos yung RAM, Same lang sila nga lang ng RAM. 4 gig RAM. pang gaming din, no? Oh. Tapos, ano nga yung iba pang mga specs na hinahanap ng mga consumer, mga user, gadget user. Ano siya yung, ano, budget friendly. Oo, budget. Kasi ang laki ng storage. Tsaka Only 15,990. 15,990 pesos. Tapos yung ano ba yung tawag dun? Yung OS ba? Ayan pala. Oreo, no ba? Oh, Ay, Oreo pala, Oreo. 8.1. Orion. Yan, naka-Oreo na siya. Yun yung At alam mo yun, yung sa ganong price, nakakuha ka na ng halos parang ang features niya mga P20 na, yung mga ganong hindi nalalayo, di ba? As in, sulit na sulit sa 15,990. At it comes with speaker pa. M2 speaker ni Huawei. Tama ba, M2? Ganda ng tunog niyan, guys. Tatry ba natin? Oo naman. Sige, go. Ikaw, Max. Connect. Wait lang. Open the Bluetooth. Yeah, may indicator siya. Yun, tumunog, di ba? One China. Di joke lang. Tapos, music. Pwede ko mag-YouTube na connect this wifi. Tama pala. May ads. Grabe yung tunog niya. Ewan ko lang kung Baby, sila lay on back and relax. Kick your pretty feet up on my dash. No need to go nowhere fast. Let's enjoy right here where we at. Diba? Ang Ganda ganda. ng tunog, grabe. Nakakabilib. Pero to, akin to. Oh, at syempre, ito sa akin. So, Bebe, thank you so much dito sa gift mo. Yes, thank I you. really appreciate it. Sobrang ganda. Ay, ano ba? So, kung meron pa kayong gustong malaman dito sa phone na to, comment down below. Kung nagustuhan niyo po itong video na to, like. And kung gusto niyo pong masubaybayan yung iba pong videos na i-upload ko soon, please subscribe po. At syempre, makikita niyo po dito lagi sa mga video namin yung endorser na, hindi, joke lang. Si James Street po yung endorser na Nova3i, hindi po kami, ha? Nangarap. So guys, yun nga, ulitin ko ulit. Please like, comment, and subscribe. Follow niyo po ako sa aking Instagram account
at DHEBCAGUI. Sa YouTube po, nandito na po kayo sa channel ko. DHEBCAGUI Vlog, search nyo lang po. At syempre po sa Facebook ko, www.facebook.com/DHEBCAGUI. Pwede rin nyo, kung gusto nyo rin pong i-follow ang aking bebe. Bebe, ano yung Instagram? Instagram is very well Z-E-D. Pagkakadikit. Very well, tapos Z-E-D. Yun lang. Ano pang mga social media mo? Facebook account, Cedric Navarro. Sige, search nyo lang po Cedric Navarro, di ba? Yun lang po. Maraming salamat and thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye!